My very first vlog review! Yay! Woo! Hello everyone, I'm Sheen Alonzo and this is Shine with Sheen. I hope you're gonna enjoy this vlog review of some products from WEDOSHOP and 2358 Korean Lifestyle Hub. We're gonna do this summer nails using their nail wraps, and their nail polish remover. So, introduce ko muna sa inyo. These are the new nail polish removers that we got from WEDOSHOP. Ito yung dati kong ginagamit na dun din galing. Very effective. Ito, matagal ko na itong ginagamit. Taon na ang binibilang. So, ito yung bago nila and sabi nung mga staff doon, try ko daw. Kasi palagi ako nasa WEDO. Tumitingin ng mga anik-anik. So, ito daw, sabi nila, this is oil-based. Then, hindi magdadry yung nails and yung skin nyo sa hands. It's mild and... ano pa ba? Yun. Moisturizing. Thank you, Direk. Actually, apat to. Merong green, may pink, purple, and this blue one. Itong binigay nila is lavender and aloe. Yan. So nail wraps from 2358 Korean Lifestyle Hub. There. So yan. We're gonna make reviews and kung paano siya gawin para ma-achieve ang summer nails. This is the lavender nail polish remover and it smells good. So, lagay lang natin siya sa cotton ball. Then, yan. Tanggalin na natin yung old nail polish natin. By the way, I'm using a Hyper Gel Shine polish. Medyo mahirap siya tanggalin using the usual acetone that we can buy sa drugstore and department stores. Ito yung ginagamit ko before. And very effective din siya. So, pareho naman sila. Madaling magtanggal ng nail polish. Ayan, gamit ko na. Nail polish na tinatanggal natin yung Hyper Gel siya. In fairness, mabilis matanggal. So, on my left hand, so, yan. Ito yung ginamit natin, lavender nail polish remover from WEDOSHOP. So, tinatanggal ko lang yung excess para makita natin na hindi siya namumuti, hindi nagde-dry, and it's really very moisturizing. So, sa pagdidikit na tayo ng nail wraps. So, when we're gonna use the nail wraps, we're gonna need a file and scissors. Kuha tayo ng nail wraps. Usually, yung iba, ginagamit nila lahat sa nails nila. Eh, sa isang pack, there are 16 stickers by the sets of 8. So, piliin mo yung kasya dun sa i-accent nail mo, sa size ng nail mo. Ngayon, gagamit ako ng 4 lang. 2 nail wraps for each hand. For accent lang. Tapos, titernahan na lang natin siya ng pastel nail polish. And isang shiny nail polish na may glitters. So, pwede kayong mag-mix and match. Dahil summer ngayon, pastels ang gagamitin natin.
It's very easy to use. Dikit mo lang sa dulo, then pull mo ng konti. Huwag lang sobra kasi baka mapunit yung nail. And baka ma-distort yung frame. Para lang ma-prevent yung bubbles. Then you cut the excess nail wraps using a nail file. So, just make sure na na-file mo yung paikot ng tip ng nails mo para makat yung excess nail wrap. There you go. It's very easy to use and very cheap. Kasi, sa 49 pesos mo, meron ka ng 18 na nail stickers. Before, gumamit ako ng nail art. Nagpagawa ako ng nail art. 50 pesos per nail sa gel nila. So, very expensive. Ang laki nung inabot na bill nung nagpagawa ako ng nail art dati. So, dito sa 50 pesos, may nail art ka na. At a very affordable price. So, yan. Tapusin lang natin. Piliin mo lang yung nails na i-accent mo for both hands. Yan. Let's just be creative. So, left hand na lang. Nilagay ko siya sa ring fingernail and the middle fingernail. Kasi sa right hand ko, nilagay ko sa thumb and sa pointer finger. Tapos mag-mix match tayo ng colors ng gel color. Ayan, there you go. Make sure na nakadikit lang yung paligid ng maigi. Para pag nilagyan nyo ng top coat, masalapat siya sa pili na tayo ngayon nung isang nail na lalagyan natin nung shiny or glitter nail polish. Kasi usually ganyan talaga ginagawa ko. Pero nasa inyo naman yan. It's your choice kung anong gusto nyo ilagay na nail polish. Kung ayaw nyo naman ng shiny, pwede naman yung solid color lang nalagyan natin. There. Tapos na tayo dyan. So, dito na tayo sa Hyper Gel Shine Pastel Polish. Para dun sa natitirang nail. For my right, I'm gonna use this peachy color, tsaka yung blue. For my left naman, I'm gonna use the purple one and the yellow one. Tapos, papatuyuin na lang yan. Lalagyan na natin siya ng clear gel top coat para mas shiny and mas tatagal yung nail polish natin. Also, the nail wraps. Mas titibay siya. Hindi siya kagad matutuklap. Lalo na ngayon, palagi tayong nagsiswimming. We go to the beach. So, madaling masira yung mga nails natin. So, after mo patuyuin yung first coating mo ng clear gel top coat, pwede mo siyang patungan ng isa pa para mas long lasting and hindi siya kagad masira. It's very easy. And the nail wraps from the 2358 Korean Lifestyle Hub made it much more easier kasi ididikit na lang natin. Meron na tayo kagad nail art na maganda. Marami silang designs doon and very accommodating ng kanilang staff. So, pag meron kayong mga questions or magtatanong kayo kung ano yung mga bago nilang items and anik-anik doon, masaya kasi mag-ikot doon, ang dami mong makikita, ang dami mong mapapurchase na very affordable. So, shout out doon sa staff na WEDOSHOP sa Fairview Terraces. There you go, our summer nails. So overall,
thumbs up ako dito sa ating nail polish remover. Sa kanilang mga nail polish remover. Actually, buy one take one siya nung na-purchase ko. May time na nagba-buy one take one sila. So, hurry! Punta na kayo sa WEDOSHOP. So that's it for today. Thank you for watching. Would like to thank WEDOSHOP, the 2358 Korean Lifestyle Hub. Thank you very much for the nail polish remover and the nail wraps. I would like to thank Esplica Tie-Dye for this very beautiful background. Thank you so much. Ayan. So, I hope you enjoyed. Like this video. Subscribe to my channel. So, kung may mga request po kayo for reviews, basta kaya natin, we're gonna do it for you. Thank you for watching! Bye-bye!